Hallelujah, Hallelujah. Ang sakit at mamaal, tutupat sakin aral. Amat ako'y mananag. sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Ang pagpapahayag ng mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong yon sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, Hindi lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi iyon lamang sumusunod sa kalooban ng aking amang nasa langit. Pagdating ng huling araw, marami ang magsasabi sa akin, Panginoon, nangaral po kami at nagpalayas ng mga demonyo at gumawa ng mga kababalaghan sa iyong pangalan. At sasabihin ko sa kanila, kailan may hindi ko kayo nakikilala. Lumayo kayo sa akin, mga mapaggawa ng masama kaya't ang bawat nakikinig at nagsasagawa ng mga salita kong ito ay matutulad sa isang taong matalino na nagtayo ng kanyang bahay sa ibabaw ng bato. Umula ng malakas, bumaha at binayo ng malakas na hangin ang bahay na iyon. Ngunit hindi nagiba sapagkat nakatayo sa ibabaw ng bato. Ang bawat nakikinig na aking salita ang hindi nagsasagawa nito ay matutulad sa isang taong hangal na nagtayo ng kanyang bahay sa buhanginan. Umulan ng malakas, bumaha at binayo ng malakas na hangin ng bahay. Bumagsak ang bahay na iyon at lubusang nawasak. Nang masabi na ni Jesus ang mga pananalitang ito, ang mga tao'y namangha sapagkat nagturo siya na parang isang may kapangyarihan, hindi tulad ng mga iskriba. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo muna ang lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat at maligayang pagdating sa tahanan ng ating mahal na pong Isus sa Sereno, Pinagdarasa at binabati din natin ang mga nasa online, lalo na po mga may sakit, nag-aalaga sa may sakit, at mga kababayan kadiboto natin mula sa iba't ibang panig ng bansa daigdig na nais sumama sa misa dito sa Quiapo sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Kahapon, isinalarawan sa atin at pinaalala ni Jesus Nazareno na kung siya ang tunay na puno, siya ang tunay na kinakapitan natin sa buhay, tayo ay mamumunga ng tunay. Kung ano ang puno, siya ang bunga. Kaya nga, napapatanong tayo, bakit marami naman ng kristyano, marami naman ng katoliko, pero bakit talamak pa rin ang karahasan, ang korupsyon, ang pandaraya, ang pagkakagulo, sapagkat bagamat sa pangalan tayo'y kristyano, sa taguri tayo y mga deboto sa pagkakilala tayo y mga anak ng Diyos. Nakakalungkot mang aminin, iba ang ating buhay. At ibang ating buhay dahil sa totoo lang, hindi talaga tayo nakakapit sa Kanya. Kaya iba ang bunga. Dahil imposible, imposible na kung si Jesus Nazareno ang nagahari sa ating buhay, imposibleng hindi tayo mamunga ng mabuti. Kung ang awa ng Diyos ang tunay na dumadaloy sa ating puso, imposible na hindi tayo magpatawad. Kung ang kabutihan ng Diyos ang umiiral sa atin, imposible eh, na hindi tayo magmalasakit. Kanina siguro iba sa inyo na abutan nyo pa ang pila dyan sa tagliran dahil ngayon ay ay Thursday ang ating lingguhang programa pantulong sa mga taong lansangan. Sapagkat kung tayo tunay na may debosyon sa poong nasareno, hindi pwedeng wala tayong pakialam hindi pwedeng makasarili tayo. Hindi tunay na deboto na ang pakiramdam niya, siya lang at ang nasareno ang malapit at wala na siyang pakialam sa kanyang kapwa. Kaya nga't sa munti nating pamamaraan, ipinapaalala natin sa ating mga sarili ng ating debosyon na nanalaytay sa ating buhay. Kaya nga't kapag binibihisa natin ng Nazareno, tayo rin ay nagbibigay pambihis sa ating kapwa. Sapagat anong sabi ng Panginoon, ano man ang gawin mo sa iyong kapwa, lalo na sa mga maliliit, ganun din ang ginagawa mo sa akin. Kaya sa sa Ebanghelyo ngayon, nagpapatuloy ng paalala ang Panginoon. Hindi dahil tumatawag ka sa akin. Hindi dahil sumisigaw ka ng Panginoon. Ikaw ay tunay kong alagad. Sapagat ang tunay na alagad, gaya ng tunay na namumunga, ay yung nakikinig at sumusunod sa kalooban ng Diyos. Kaya tayo naririto dahil gusto nating sabihin sa poong nasareno, tayo'y mga deboto, tayo'y mga sumusunod, tayo'y namumunga, tayo'y nakatayo sa matibay na sandigan. Dahil kung panay pananalita lamang ang ating pagsunod sa Kanya, darating talaga ang araw, pagsinubok tayo, kakalas tayo. Kahit dalawampu, taplumpun taong tayo sa simbahan, namamanata, naglilingkod, kapag dumating ang matinding pagsubok, doon lalabas sino ang namumunga. Pag dumapo ang kanser, pag nagkaroon ng hidwaan sa pamilya, kapag hindi umaangat ang negosyo doon masusubok hanggang kailan ba talaga tayo nakakapit sa kanya o para bang nasa buhanginan lang ang ating pananampalataya guguho agad sa pagbayo ng mga problema mga krus at unos sa buhay. Kaya nga, tuwing tayo lumalapit sa Kanya, buksan natin ang ating puso. Hayaan natin ipaalala sa atin lagi ng Panginoon ang Kanyang pagmamahal. Hayaan natin lumago ang ating paniniwala sa pamamaraan ng Diyos. Opo, mga kapatid, Hangga't hindi tayo nabubuksan sa pamamaraan ng Diyos, may pang lumalim, lumago ang ating pananampalataya. Tuwing tayo'y nagdarasal, hindi lang tayo humihiling sa kanya, tayo'y nagtitiwala sa kanya. Sana po pagkatapos natin sabihin lahat ng ating mga kahilingan, masabi din natin sa poong Nasareno, anuman ang nangyari, naniniwala pa rin kami sa inyo. Alam namin, ang inyong pamamaraan, ang inyong kalooban, ang pinakamainam para sa amin. Kaya, maganap nawa ang iyong kalooban maghari ka sa amin kung araw-araw po iyon ang ating dadasalin maghari ka sa amin Sundin ng loob mo naniniwala po kami na laging mabuti ang iyong pamamaraan pag ganun daw lagi ang ating nasa puso hindi lang tayo magiging matibay sa panahon ng pagsubok, magiging mabunga din ang ating buhay. Ngayong araw na ito, kapistahan din ng mahal na ina ng laging saklolo. Piesta po ngayon sa baklaran. Nung nagmisa po ako doon, sabi ko nga po, kung meron mang simbahan na parang kakambal ang kya po, iyon ay baklaran sapagkat doon ng dagsaan ng mga deboto. Yung mga naninigurado, nagnonobena, nasa baklaran, nagsisimba pa sa para tiyak ang kanilang dasal. Kaya nga siguro wala dito ngayon yung iba, nasa baklaran. Bakit tayo lumalapit kay Maria? Bakit makapangyarihan si Maria sapagkat katulad ng kapangyarihan na ipinamalas ni Jesus sa Ebanghelyo, puno siya hindi lang ng salita, puno siya ng gawa, puno siya ng grasya, sapagkat puno din siya ng kalooban at pamamaraan ng Diyos. Kung papaano makita natin sa larawan ng mahal na ina, kahit ang batang Jesus sa sareno, tumakbo sa kanya, kumapit sa kanya, lumapit din tayo sa kanya. Siya na ina ng laging saklolo. Sapagkat sino ba talaga ang laging saklolo? Sino ba talaga ang laging tutulong sa atin? Walang iba kundi si Jesus na sareno. Mahal na ina ng laging saklolo, ipanalangin niyo po kami at ilapit niyo kami lagi upang kami makasunod ng tunay sa iyong anak na si Jesus.